good morning mga oragon. Nandito tayo ngayon sa Cainta. At dito tayo na sundo ngayon. Ayan, nandito tayo sa may tropical hut Cainta. Saka sa may Santa Lucia. Dito tayo ngayon susundo ng ating katrabaho sa Makati. At wala yung Delta rito, yung driver. Good morning po doon sa lahat ng mga OFW at sa lahat ng mga supporters at sa lahat ng mga handong po sa lahat ng ating mga subscriber. Alright, good morning po sa inyo lahat. Ito may magpa-vlog muna tayo habang inaantay natin sila. Ayan po, ito po yung Santa Lucia Mall. Ayan, nakikita nyo po, ayan sa likod natin. Ayan, ayan ang Santa Lucia Mall. Good morning po, good morning. Nandito po tayo ngayon sa may parking ng Felix Manalo Street sa may Felix Manalo Avenue sa Cainta. Ayan po yung ating sasakyan habang wala pa po yung ating shuttle, vlog muna po tayo. Good morning po sa lahat. Ito po palang pinaparadahan natin dito sa pick up point, nasa Q Plaza. Ayan, dito po tayo mga pa sa Q Plaza. Right na nasa may tapat ng McDo ng tropical hut. Sa kabila po nito ay doon po yung Santa Lucia Mall. First time ko po magsundo rito. Akala ko napakalayo pa, nililigaw ako ni Waze, pilit akong pinapapunta doon sa malayo, pero confused ako, kaya pinagtanong natin si Waze kasi minsan hindi maasahan akala nyo kasama nyo sa lahat ng oras, yung pala kasama ililigaw kayo, padadali kayo sa malayong lugar. Ayan, good morning po sa ating lahat at mag-iingat po tayo sa lahat na po ng ating kaibigan, mga riders at mga drivers po. Mag-iingat po tayong lahat sa pagmamaneho natin. Ayan, may dumaang ambulansya. Alright, ingat, emergency. Ingat po tayong lahat sa ngayon po kasi nahulog yung ating face mask na nahulog yung ating face mask. Marumihan, wala pa naman tayong reserve. Mga oragon, ibang sasakyan ang dala natin ngayon. Crosswind ang dala natin ngayon kasi extra lang tayo rito. Yung ating dinadala lagi nandoon sa isang driver. Mamaya po mga guys, mga paps, mga oragon, pupunta tayo ng Bulacan, sa Malolos, Bulacan kasi kasama natin sila Doc at saka si Ma'am, yung isang nurse, nag-iisang nurse daw po sa aming opisina, at meron tayong bibisitahin daw pasyente for therapy daw. Ayan, mega love shoutout sa guard ng tropical hut. Ayan, antay lang po tayo rito kasi sabi ng driver na kasay dito 5:45 daw dumarating yung sundo rito. At medyo maaga pa. Pilit po natin iagahan para hindi tayo kumaligaw man tayo, hindi tayo malit doon sa usapan yung kung saan sa 5:45 yata ang sundo dito. Hindi ko alam kung anong oras, basta yun na lang yun. Alright mga guys, maraming salamat po at hanggang dito na lamang po ang ating vlog at update lang po kung nasaan tayong lugar. Medyo malayo po ito, nasa 15 kilometers po ito guys, at hindi ko alam kung saan ako dadaan mamaya pagbalik, pero siguro alam naman nila kung saan dumadaan. Marami po tayong sunduin guys, mga paps. Alright, hanggang mamaya siguro depende kasi ang alam ko 5 yung employee natin, yung kasama nating employee rito. Alright, from Cainta, Marikina, kaya dito lang muna tayo, bye at hanggang dito na lang muna po tayo. Good morning po sa lahat ng ating kaibigan OFW at sa lahat ng ating mga subscriber. Alright, huwag po kanyang mag-i-skip ng ads natin at para alam nyo na medyo malaki yung natin yung revenue natin guys. Dito tayo para lumaki naman yung revenue natin at medyo
sa revenue, hindi tayo masyado nakakasweldo ngayon kasi alam nyo naman na busy tayo sa trabaho at nag-aaral yung ating anak. Mas priority natin yung pag-aaral kaysa pagbablog. Pero sana kung may time tayo, pakiplay naman po yung ating mga video at huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe at huwag nyo pong i-skip yung ads natin. Maraming salamat po mga ragong guys. Hanggang dito na lamang po tayo. Bye bye. Bye bye.